Happy birthday to you. Birthday. Ha? Ano happy birthday? Di ba? Di ba may birthday? Anniversary pero wala pang ano, hindi pa na. Sino may birthday? Ha? Ha? Secret. Kala ko naman birthday mo, Mami. Hindi ako may birthday. Sino may birthday? Si Ate Lisa. Okay, kapag birthday si Puti, Yeah. kaya ba ni Puti pumunta doon? Ayan, full church to. Baka hindi umabot si Puti. Ayan to. Sino yung nakita mo? Si Ate Lani, tsaka si Ate Garilyn. Saan pupunta yun? Yan ang susunod din. Makikipag-birthday din yon? Susunod kami. Hindi ko alam yan. Sabi sa inyo, dito muna isa. Ayan, sundan mo yan, Mami. Hindi na tayo maliligaw. May problema pa naman natin kasi tayo dadaan. Magbabalot ka na lang namin. Saka lang ka talaga si Saturday eh. Tatanong pa ka naiiwan eh. Pwede sagot ni Kuya, e-bike tayo ko iwan. Papagalitan ako ni Ina. Dito na po kami, mga kasimple. Nakikipag-birthday si Mami. Si Puti, nakikibirthday. Si Puti pala, nakikipag-birthday. Ay, nakasabay kami. Nakasabay kami sa mundo. Kasi nag-iimbang kayo ng tubig. Dito na pala sa kanila. Oy! Kamuto! Ito yung nila. Ay! Bakit hindi mo sinabi sa kuya mo niya? Wow, ganda ng pusa. Hello, Aiso. Galing pa kayo sa uwidan. Ito yung binigay ni Kuya Romel. Ay, galing din ni Jean. Mga masumi. Sabi si Kuya Romel, hindi sana kami.
Abby yan. Ay, ito si Abby! Sino? Yan, upo sila Ate Jean. Nasa ka mag-birthday? Dami mo namang niluto, Mami. Ganun talaga hanggang sa makiki-birthday, magluluto pa rin ako. Mag-movie na lang tayo, Netflix. Uy, kakanta na lang, huwag na yung movie. Wala kang mic. Hindi, sasabayan lang natin eh. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Nisa! Happy birthday! Ano kunyari, di mo alam ni Laguna? Hindi mo alam. Uy, nag-Sony ka! Ay, ang galing! Thank you, Mom! Thank you sa'yo! Thank you sa cake, Mom! Ako bumili! Mahihain ang aming Mahihain kaya. Ayun na, ito nanay, daddy. O, yun nanay. Ito nanay. Ang nanay pa rin bata. Mosang niya, mosang. Ano yan? Yun yung third party sa relationship ni David at ni Kevin. Ayun! Kay Kevin. Third party yan, third Kasi party. ang first love si Kevin. A little later. Pauwi na po kami ni Mami, mga kasimple. Eto, may pasyaron. May pasyaron si Mami. Pero may dadaan na tayo. So, dadaan lang muna tayo sa LBC. At papadala natin tong isang 3 bote. Wala kasing box dun sa may amin na LBC. Naubusan sila ng box. Try natin dito sa may highway kung meron. Ito na yung ating pinabook na Grab. Dito na po tayo sa LBC sa Pantik. Dito po sa may highway ng Cabuyao. Dito tayo nagpapadala dati nung wala pa sa Mamatit sa Errands ng LBC. Punta tayo naging suki dito. Hintayin lang po natin si Mami, mga kasimple. Papadala lang namin dito. 11 minutes later. Iwan na lang natin. Dito na po kami sa bahay. Narinig na ako nito. Nadinig na ni Tob-Tob si Mami. Nasaan na yung alaga mo, sutil? Ayun, narinig na nga ako. Ayun na, yun. Tumatahol na. Ayun. Oh, ito si Bunso. Bagong gising ka? Hindi. Oh, buksan mo. Sinaraduhan pa. Where's Mami? Ito si Buntis. Nandiyan si Mami. Ito ang hotel. Ako, lumabas si Buntis. Ito na. Kebe, halika dito. Pasok. Pasok daw, pasok. Pasok, Kebe.